So hello guys, nandito tayo ngayon sa bahay namin at yung ate ko ay nagpa-practice ng motor. At tingnan mo, oh, di ba? Napakagaling niya mag-drive ng motor. Oh. Panoorin lang natin siya hanggang sa matapos. Okay. Okay kayo. Diba? First day niya mag-practice sa motor at marunong na siya magmotor. Tangina. Happy na happy yung ano eh. Happy kayo. Oh, kapoy na ka. Di kapoy lagi siya drive motor. Oh, ito yung motor namin nga, scooter. It's so very dirty. Yan lang, sobrang init. Ay, napakainit yung makina niya. Pamaol Israel. So, itong video na ito ay yung ate ko ay nagpa-practice ng pagmumotor.